tugtugan sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ako kasi, kaya ang radyo ko IFM. Ang idol kong FM 93.9 IFM. Mula sa IFM News Center. IFM News Center. Narito na ang IFM Balita. Sa ulo ng ating IFM Balita. Libreng sakay ng DOTR para sa mga medical frontliner at APOR aarangkada na simula ngayong araw. Mayorya ng mga mag-aaral hindi nakakasabay sa distance learning ayon sa Alliance of Concerned Teachers. Reproduction number o bilis ng hawaan sa Metro Manila bahagyang bumilis. Alert the level ng granular lockdown ay papatupad sa isang lugar, tutukuyin na ng DOH. NDRRMC kinumpirmang sumampa na sa 17 ang nasawi dahil sa bagyong Julina. Mga pulong ng IATF dapat manatiling confidential. At narito na ang ating IFM Balita. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Aarangkada na simula ngayong araw ang libreng sakay ng Department of Transportation para sa mga medical frontliners at authorized persons outside residence o APOR. Sa ilalim ito ng Phase 2 ng Service Contracting Program ng DOTR. Ang programa ay pinaglaanan ng 3 billion pesos na pondo mula sa General Appropriations Act of 2021. Ayon kay Transportation Secretary Arthur Tugade, inaasahang mapapalakas nito ang ekonomiya ng bansa na nalugmok dahil sa pandemya. Ipapatupad ang programa sa Metro Manila at iba pang kalapit na rehiyon. Samantala, karamihan ng mga mag-aaral ang hindi nakakasabay sa distance learning bilang pag-ingat sa COVID-19. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, dahil na rin ito sa kakulangan ng gadget at maayos na internet connection. Wala pa namang tugon ang Department of Education o DepEd sa panawagan ng grupo na internet allowance para sa mga guro at mahihirap na mga estudyante. Bagamat kasi may natanggap ang ilan ay pahirapan naman ang signal. Ngayong araw, inaasahang aarangkada na ang pagbubukas ng school year 2021 to 2022. Samantala, tumaas sa 1.42 ang reproduction rate o bilis ng hawaan ng COVID-19 sa Metro Manila. Ayon kay Octa Research Team Dr. Guido David, mas mataas ito kumpara sa 1.41 na naitala nitong nakalipas na linggo. Umaabot na rin sa 5,958 ang naitatalang kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila, habang nasa 19% ang naitalang growth rate ng virus sa rehiyon. As of September 11, ilan sa mga local government units na nakapagtala ng mataas na kaso ng COVID-19 kada araw ay ang mga sumusunod. Quezon City, merong 1,449, Manila, 892, Caloocan City, 869, Pasig City, 748, Taguig City, 642, Parañaque City, 547, Makati City, 534, Valenzuela City, 439, Davao City, 409, Iloilo City, 402. Sa dagdag pang balita, tutukuyin ng Department of Health o DOH kung anong alert level ng granular lockdown ang ipapatupad sa isang lugar bilang pag-iingat sa COVID-19. Ayon kay Department of the Interior and Local Government o DILG under Secretary Jonathan Malaya, hihingi ng DOH ang datos sa bawat opisyal na may kaugnayan sa mga kaso ng COVID-19.
Mga datos na ito ang mismong titimbangin ng DOH at dito ibabase sa kanilang ilalabas na alert level. Sa ngayon, sinabi ni Malaya na ang mga bakunadong miyembro lamang ng Philippine National Police o PNP ang ipapakalat para magbigay seguridad sa granular lockdown. Nasa 80% naman ang mga pulis ang nabakunahan kontra COVID-19. Sa iba pang IFM balita, pumalo na sa 17 ang bilang ng mga nasawi dahil sa bagyong Julina. Batay sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, maliban pa rito ang 7 nawawala at 24 na sugatan dahil sa kalamidad. Tinatayang nasa 8,000 or 81,000 na pamilya o katumbas ng 313,000 individual ang naapektuhan ng bagyo. Sa nasabing bilang, 13,061 ay nagmula sa Calabarzon, Mimaropa at Region 8 o Eastern Visayas. Sa ngayon, umabot na sa 8,924 ang bilang ng mga kabahayang nasira ng bagyong Julina kung saan 432 ang totally destroyed. 9 na beses na naglandfall ang bagyong Julina sa Pilipinas. Samantala, iginiit naman ni Department of the Interior and Local Government Department of the Interior and Local Government o DILG under Secretary Jonathan Malaya na dapat manatiling confidential ang mga magaganap na pulong ng Interagency Task Force o IATF. Kasabay ito ng pagkalat ng video ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque kung saan kinastigo ng kalihim ang isang grupo ng mga doktor na kasama sa pulong ng IATF. Ayon kay Malaya, hindi dapat isinasa publiko ang mga diskusyon sa pulong dahil maaaring matakot ng magsalita ang mga dumadalo sa IATF meeting sa pangambang mabash online. Samantala, sinabi ni Malaya na napatunayan lamang ng insidenteng ito na lahat ng sektor ay kinokonsulta ng IATF bago maglabas ng desisyon. Samantala sa ating IFM Balitang Sports, PBA. Sa tuloy na aksyon ng PBA, tinalo ng Phoenix Super LPG ang Blackwater Bossing sa score na 114-92. At panalo naman ang Northport Batang Pierre laban sa Terra Firma Jeep sa score na 104-84. Umabol pa pala ang TNT. Tinalo ang Barangay Ginebra. Yun lang. 88-67. Ay. Yan ang mga latest sa ating IFM Balita. Para po sa karagdagang impormasyon, idol, bisitahin na po ang rmn.ph. Araw po ngayon ng Monday, Idol! Good vibes po tayo mula pa kaninang alas 6 ng umaga. Today is September 13, 2021. Ako po si Carl Alindao. Ako naman si Charlie Felicilda. Para sa 93.9 IFM Idol! Ay, ay, ay! IFM.